Ay! Hindi ko lang. One coffee of the day is UTZ certified. Ha? Dear customers, gentle reminder to please take care of your personal belongings when you shop. Number 5, sir.
mo, kuya? Sports din. Bakit kayo ni kuya? Basketball ka rin. Swimming! Swimming ka kanina sa football. Swimming ka na kanina. Ayan. Ikaw po, kuya. Ano yung nakita mo sa first station? Chocolate yun. So, mahilig ka rin mag-slide. Nakakita ka na ba ng tatawang chocolate yun? Okay, ready? Isa! Pero mga tanda! Ayan, maraming salamat! Tayo mga bagong nakasampay ng mga punda. Yan na po ang ating sampayan vlog. Parang kakaiba ng halika lang. Ay, umiilaw. Doon pa rin sa may ano, umiilaw. Nasa ibabaw. Ayun, oh. Nasa ibabaw nga ang umiilaw. Hi, guys! Lul! Yeah, papay. Pizza pie. Dito pala yung ito. Yeah, papay. Pizza pie.